Samantala, ika-79 na anibersaryo po ng koronasyon ng Our Lady of Manaoag dinagsa. Para sa detalye kasama natin, Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Muling nasilayan ng mga daang-daang deboto ang orihinal na imahen ng Our Lady of Manaoag sa pagdiriwang ng ika-79 na Coronation Feast Day kahapon. Hindi naging hadlang ang ulala na naranasan sa lalawigan sa pagdagsa ng mga deboto na dumalo sa banal na misa at prosesyon sa mga pangunahing lansangan ng Manaoag. Pinangunahan ni Bishop of Diocese of Baguio, Most Reverend Rafael Cruz ang misa, katuwang ang iba pang Dominican at Diocesan Fathers, kasabi ng unveiling coat of arms ng imahen hanggang sa pagsakay ng imahen sa kanyang karosa bago ang prosesyon. Ang feast day ng koronasyon ng imahen ay isa lamang sa mga selebrasyon kung kailan ibinababa sa altar ang orihinal na imahen tuwing Abril o Mayo, bukod pa sa pagdiriwang ng Most Holy Rosary Month tuwing Oktubre. Nauna nang isinagawa ang 9 na araw ng novena mula April 28 hanggang May 6. Kaugnay nito, tiniyak ang seguridad sa aktibidad sa deployment ng mga security personnels, kabilang ang pagpapatupad ng truck ban sa bayan. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.